Magla-live po ako ngayon. Mag-share muna ako. Kumusta kayo? Ako na naman sa MJ Surround po. Matagal na akong dinag-live ng cooking ko kasi busy po ang lola nyo. Ano po, shout out po kay Boss Ban. Ban Ravishing, Sis Arlene, kumusta? Arlene B. Vlog. Arlene Aquino. Love Gems. Ilocano style. Ano lang, ang mga ingredients po lang natin ay ito. Ito yung atcha. Maniba lang. 490 grams yan. Yung malunggay at saka yung ito yung aking chicken powder na may konting ano. Yan po. Yan lang po ang aking ingredients po. Yan lang. Then, tayo mag-start na magluto. Lagyan ko lang muna dyan. Tararat, yan lang po. Hindi ko na i-rotate kasi yung ano po. Ganyan na lang po. Kano style. Kasi tayo po ay yung ating ano. So, ito lang po. Good for 2 persons. Ako lang kakain. Yung luya natin press lang po siya para lumabas yung flavor.
bagoong din. Mga iba kasi mga chef na nagluluto, nilalagyan din nila ng saan nila ng bawang. Ito ako, luya. Then, takpan natin. Yan, natin kumulo. Yan, natin kumulo ang ating tinola. Then habang hinintay natin yung ating tinola, samahan nyo kung mag-ano ng malunggay. Anak ko. Kasi kanina, dali-dali mag-ano ng malunggay. Yan. Mahaba. May mga tangkay-tangkay pa. Kita nyo ba, mga kapatid? Ay, excuse me.
tayo sa ibang bansa. May native din dito, kaya lang pag kinuha ko lang yung chicken. Kung init ko siya, di ako maririnig. Saan ko nilagyan? Pero kung gusto mo maglagay ng bawang, gas, pili ko. Pati lang bawang. Ito na yung ating chicken. Tanggalin ko lang konti yung ating oil. Gamit ako ng strainer na maliit ito. Hindi naman po lahat tanggalin natin para masasabi pa yan. Super. Ito po yung oil niya. Tingnan mo po lahat kukunin. Chicken powder. Chicken broth rin na rin po. I-steam na tong aking kusina kaya pag exhaust ako ha, maingay. Ate,
Lutuin lang natin till maging soft ang ating papaya. Soup niya magluto ng tinola. May iba-ibang version. Ito ang version ko po. Yung version ng nanay ko. Sarap yung tinola niya. Supposedly ang original na recipe, papaya lang, manok, luya, yung patis, tubig at saka chicken powder. Lagyan ko ng malunggay kasi meron ng malunggay, sayang dito dito. Ayan. Ayan, may malunggay. Tinola na may malunggay. Ito. Gusto ko tikman yung sabaw. Pa rin natin siya. Sarap.
ako ng sugar to balance yung taste. Ako na yung lasa niya. Matigas pa. Ang sarap. Gutom na ako. Pwede naman babagan yung sarap. Hi. Kumusta kayo? Lapit na maluto yung ating tinola. Ay, lahat. Yung chicken ko. Sarap siya. Dinay at saka mamaya ilagay ko na yung ating okay pa siya. Binalot ko lang sa papel and plastic. Mga 5 days na to siya sa ref. Kaya din lang maluto kasi baka mamaya masira na. Sayang din. Mahal kaya ang malunggay dito sa ibang nagsasako. Yung isang palot $18. And then lang mga wala pang isang ganyan na. Maliit lang siya. Mga dam. Pero yun, may bagong pinapigay, gawin natin kasi mahal. Ginto.
luto na siya yung puti. Pero ngayon nagiging transparent na siya. Okay na yan. Yung kagaya nito. Okay na siya. Ready, set, go na. Maglagay na natin ng ating malunggay. Ito yung malunggay. Malunggay. In English, moringa. Ginagawa nilang ano din, pinupulbos nila. Okay na to. Okay na ay, sarap, sarap, sarap. Kain na na. Ito okay na po siya. Turn on fire ko na siya. Okay natin siya. Yan. Kainan na po. Hindi na, kain na po tayo. Gusto kong kumain na. Yung sabaw. Ay. Mainit siya. Ito na. Ito na yung aking tinola. Tinolang manok ala Ilocano style by Andy Saraon. Thank you for watching. Kain na po. Ito yung sabaw. Ah. Chalak, chalak. Super flavorful yung ating patis. Then yung ating chicken powder. Yung ating papaya. Sarap po. Sino kumakain ng paa ng manok? Ako. Sarap po. Pasensya na ha. Mukbang na. Babaeng kumakain ng paa ng manok. Si Andy Saraon. Hindi po ako maarte. Pero mainit siya. Kapag nilabas nakaluto siya. Pero masarap. Pag luya at saka patis lang. Naku, flavorful. Flavorful na flavorful yung lasa.
mag-lunch na rin ako mamaya. Walang rice na. Ulam na. Ulam lang. Patok. Pinagpapaalam na po. Salamat sa pag-watch, mga kapatid, mga kapatid. Ito na po sa MJ Sarong nagsabing po this live. Bye na po. Don't forget to like, share, comment for any suggestions, subscribe today, and hit the notification bell for upcoming videos. Thank you for watching. God bless. Ito po yung ating tinolang manok, Ilocano style. Thank you for watching. Bye-bye. Thank you po. Kakain na po ako. Bye-bye po.